So, hello, what's up mga bebs? Bali, nandito na naman tayo at syempre magmumukbang naman ng some of the sellers from the Lehitimong Tagabarangay at Barrio San Jose, which is our episode 4 featuring Lomi ala Batangas ni Letty Rakan. So, just keep on watching lang and thank you so much! So, eto na nga mga bebs. Since, as what we promised to you, magkakaroon kami ng mga mukbang. Then, we're going to try all of your items, mga core seller ko dyan sa Lehitimong Tagabarangay at Barrio San Jose. So, meron na tayo yung una natin, which is the crispy mukbang, yung mga fried. Next is silog mukbang, and then the next is the baked sushi mukbang. And now, since we are already on the episode 4 of our mukbang featuring Lomi, parang ganon Lomi pang Batangas. So, excuse me. So, kung makikita nyo mga bebs, overloaded siya for only 50 pesos each. Meron ka ng Lomi ala Batangas. So, this Lomi contains egg, may atay din, and then of course, kikiam, siomay, and then a lot of chicharon. So, let's go ahead and taste it. Bali yung akin spicy, yung kay Camila, kumbaga regular lang. Let me go ahead and start with the siomay. In fairness, yung atay, ang sarap niya. Tapos, may pasos pa silang ganito Anong sauce? Bali yung binigay nila sa amin to, naka-separate yung maraming sabaw, tapos yung mga crunchy. And then, may cup silang ganito. Hindi nun namin dito nilagay kasi sobrang dami ng ingredients, hindi siya kasha. Ang anghang. Grabe. Sobrang dami ng ingredients. Hindi ko na maramdaman yung init. Pero ang sarap niya. Kasi, ako yung tipo ng taong gusto ko yung kulong-kulong-kulong-kulo. Yung talagang mapapasok. Pero in fairness, ang sarap nung atay, nung kikiam, nung siomay. In fairness sa chicharon malutong. What can you say? Sakto lang. Nasang Lomi. Siya kasi yung hindi ganong familiar sa mga food like this Lomi. Usually, kinakain naming Lomi yung mga yung almusal na mga Lomi. Tas walang ganong nagluluto sa amin Lomi. Try mo lagyan to ng sibuyas. Grabe. Sa 50 pesos may paatay na. Sulit na. Sulit na talaga siya. Tapos may mga kikiam, siomay. Talagang fully loaded. So kung gusto niyo umorder mga bebs, I'm going to put the link of Ate Letty sa description below. Para if you would like to place an order, you can message her. Or kaya si Danaya. So yun mga bebs, at naputol tayo at naputol kasi hindi natin nabatay yung wifi. Merong tumatawag si Miyuki on Alcantara. I'm so sorry for not answering your call.
kasi nagmumukbang kami. Hindi ko kasi sila nasabihan. So, moving forward, ayun mga bebs. For the Lomi, I highly recommend or I highly suggest kung meron kayong microwave na pwedeng initin to kasi mas bongga siya pag mainit na mainit. Though, bongga naman din siya. Medyo hindi na siya ganun kalamig kasi may nintay pa kami. Hindi ganun kainit. Hindi na pala siya ganun kainit. I'm so sorry. Kasi may in-order pa kaming isa na imumukbang namin later on. So, nag-lapse na yung time. Wala kaming oven or microwave. Kaya yun. Pero, grabe. Partner mo nung sile, nung ano. In fairness, bongga na. Kasi, sa halagang 50 pesos mo, hindi ka nalugi. The crunchiness of the onions, the chicharon, then may pa-egg pa. Grabe. Sarap niya, promise. Nag-enjoy ako sa chicharon. Kasi ito yung mga chicharon na favorite ko noon. Yung parang, kunwari may mabibili kang 1 peso, tas 2 piraso lang. Parang yung chicharon siyang ganun, ang sarap. Yung kumbaga tawagin namin nila Maya, chicharon hangin. Pero eto may laman-laman eh. Kaya grabe. So yun mga bebs, bali, paubos na namin siya. Let's go ahead and provide the feedback and the comments. So yun for the delivery time, since wala daw kasi magdi-deliver, siguro pumasok yung anak ni Ate Letty. Well, it's okay. But then again, since for pick up siya, sinabihan naman nila kami, work naman kami doon. So, we're not going to give them the score since we're giving delivery scores or ratings pag meron lang sila nun. Since for pick up, okay naman. Kasi pagpunta ko dun, andun kagad si Ate Letty. Talagang alive na alive. Narinig kagad yung motor. And then for the food itself, for the price, 50 pesos, sobrang worth it na kasi grabe, overloaded siya. Ang dami niyang laman for only 50 pesos. Yung tipong sobrang dami niyang laman, mabubusog ka na talaga. And then aside from that, yung taste niya, 10 out of 10. So for the price, 10 out of 10. And then 10 is being the highest, 1 is being the lowest. So I'm gonna give them 10 for the price since affordable, 50 lang mga bebs. Next is yung sa lasa. Grabe, sa atay pa lang mga bebs, hindi ka nalugi. Kaya yung lasa niya, masasabi ko talagang 10 out of 10 din kasi malasa, makrunchy. Tapos okay naman. Sulit naman all in all. So yun lang, good combination din yung sausawan na may maraming onion, tas toyo. And then syempre dito ko nagdinip yung kalamansi. So I think hanggang dito na lamang tayo for our Lomi Batangas Alae Mukbang featuring Ate Letty Rakan. So sa mga gustong umorder dyan, just simply message her. It's Letty Basit Rakan, or you can message Diana Danaya. Excuse me. So, ayun mga bebs, bali hanggang dito na lang tayo. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel ko, what are you waiting for? Subscribe na and click the bell button para ma-notify ka if ever na may new videos na upload ako. Pa-comment, like, and share na rin. And we also have our Facebook page. It's Felix Tamayos page. And then, pa-comment, like, and share na rin dyan. So, doon sa mga gustong sumali sa aming Spin for Charity, wala tong bayad. Magpapasubscribe lang kayo ng 5 account sa YouTube account. Then, send me the screenshot. And then, 5 Facebook account na nakafollow sa aming Facebook page. So, again, hanggang dito na lang and see you on my next vlog!